Binabalaan ko kayo, tropang lako, dahil ako si Kung Fu Dan. Nung mag-share ganda ng presentation mo, kung ano wala akong gagawin, itong mangyayari sa inyo. Tatay ko, magician. Pag binunod niya sinturon niya, nagiging espada. Wala ka sa tatay ko. Pag binunod niya sinturon niya, nawawala ako. Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Joke yun! Tang, Oh, ilan na. ba 100 pesos? Ano? 400. Magdala nga niya lang ng 300. Nanggamit niya 200. Kalamay niya pa ito na nitinalan. 50 mo magkakasagi ko, hindi pa kaya. Maswerte ka, take mo mapulog yan. Yung hindi masali kang kasabi mo. Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Joke yun! Nak, gusto pag-aaral mo? Nag-lesson po kami at nag-test tungkol sa mga manok. O, madali ba? Chika na chika lang po. Anong score mo? Itlog. Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Joke yun! Papautang ng mes kami nung kami ni Bot. Ikatama nga na. Ba't tamo kay nga po din? Ayari, ba't tama kayong matchin? Ay, abe pala lang, story tatang mo. Nilahi tamo, ba't tamo kay nga po din mo? Nilahi ng tatang mo, ba't diya kay matching? Napadalo pa yung budget. Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Tropang lako! Kwentong tropang lako! Hey, hey, hey! Joke yun! Ma, may bagsak po exam. Ayos mo yan na, bumawi na ka. Tang, O, bakit na? may bagsak po exam. Ano? Ay na mo talaga buntok? Nagmana ka ka mama mo. Joke yun! Ma, pati ko po sabihan kaya. Nalita na? Hindi na ako punta. Na ano? Tinakang tao? Yun nga pa yung pamag-aaral mo! Pati ko po sabihan kaya. Nahita na. Hindi na ako tao. Nano, tinatawo? Yan yung anak ko! Manong-manay ka na ako, bulero! Joke yun!
Ma, may graduate na ako. Wow, anak! Congrats! Tang, may graduate na ako. Nice! Tukan yan! Ika nang mag-obra para kay katamo. Joke yun! Ma, yung regalo kayo ko. Eh, kasweet na naman nga na ako. Tang, hati ko regalo kayo ko. Ay, nagdala na ka naman kalat gaining balita. Joke yun! Ma, libog na ako kung kaklase ko. Gusto na anak nakagagaga. Libog na ako kung kaklase ko. Buti ka kanina ba? Tropa lang ko! Kwentong tropa lang ko! Hey, hey, hey! Tropa lang ko! Kwentong tropa lang ko! Hey, hey, hey! Joke yun! Noon, Tay! Inaway po ako ng kalaro ko! O, 2 piso, bumili ka ng chichirat at gulaman. Yay! ngayon, Tay! Inaway po ako ng kalaro ko! O, 2 piso, patuloy mo yung kaaway mo. Yes! noon, Tay, Oh, anak, ano yan? pwede na po ba ako magbuntis? Abay, dapat magpakasal ka muna. ngayon, Tay, Oh, anak. pwede na po ba ako magpakasal? Bakit? Bis ka na ba? noon, kapag hinawakan ng lalaki ang kamay ng mga babae, Hoy! Hinawakan mo kamay ko! Pakasalan mo ako! Tay! Help! Hoy, hoy, pakasalan mo ang anak ko, no? Ngayon, para pakasalan ng lalaki ang babae, Tay! Hawak ko na yung kamay niya! Dali baka makatakas! Tara, tara! Tropa lang ako! Kwentong tropa lang ako! Hey, hey, hey! Tropa lang ako! Kwentong tropa lang ako! Hey, hey, hey! Joke yun! Ma, libog sa... Go! Brothers, 5. brothers, Go! Go! Tropa lang ako! Kwentong tropa lang ako! Hey, hey, hey! Cut! Excited! Excited ka! Mumula. Okay! Eli, Eli, ba't tamang kayong matchin? ay, amin pala na, story tatang mo. Ikata mo, bata mo, dahita mo, bata mo, kaya. Cut! Cut! Ulit. Take 2. Oh, Tropa lang ako! Kwentong tropa lang ako! Hey, hey, hey! Tropa lang ako! Kwentong tropa lang ako! Hey, hey, hey! Joke yun! Sana! Hindi na ako bulgin! Ayaw nang magkwento yung kamo! Ano pa dito?
Tang, Oh, anak, bakit? may bagsak po po exam. Ah! Yun nga ako. All. Ako. Ulit. Tatang ko, Jack. Hindi ako akalimang sabihan ka na ako. Doon! Ito sasali! Ay, papa ko, ipapa. Ingay ako akaliw sabihan na ako. Di na, muli kang maraan ng gawa tapang grades. Tatang ko, Nestor, panay nang sabihan ka na ako. Oras na, may gising na ko. Itatang ko, Imang Tino, hindi ako makalimang sabihan na kaya kami. May kalugod kaming wali ko. Daddy ko, George, ingay ako akaling sinabi na ako. Kiss mo ko pa, anak. Daddy ko, Cristino, ingay ako akaling sasabihan na ka na ako. Ako may panganak at gintong kutsara asmo. Tatang ko, Ibene, lagi nang paga nakakya kami na ayo pabra ni pamagalat yun. Tatang ko, Merben, panay nasabihan ka na ako, nuka rin ako. Tatang ko, Edgar, kakalimutan ko rin ang sinabi no. Alam mama ko kaya kayo nung ako magpahanak. Tatang ko, Merben, panay nasabihan ka na ako. Muli kang marami. Tatangkoy, Dan, palagi nang sabihin ka ako na, muli ka pa, palagi kang lilibot. Yes? Ah! Daddy ko, si Fernando. Lagi nasabihan ka na ako. Ingatan mo riwalin mo. Kalukuranda kayo. Kareng ega na ganang tatang mi, sana ayo akalingwan. Lulugan na kayo! Happy Father's Day!